3, 2, 1. Oh, di ba? Just pogi, kunana na, oh. Pogi ka? Pinatamanan ka, ibabata man tapismas mo. Pabayaan ko, Ay, sublime! nagagwapo ka nung nakamas ka. Ako rin kasulay, pagtali ko daw. Apaya? Kaya matul-tul na tagsarme. Yung kabil naman lang dyan. Ay, Uncle, sige, katunta na makaangos ka, awang mag-isakit me. Huy, sulin, kasto ti kay kayat ko nga kulay ti lalaki. Ay, dark brown. Haan! Nyangay, Moreno. Haan! Nyangay. Kulor latag. Ano ba mo na? Oh, ikatanta lang na, Uncle. Gabi ko ito, ano nga manak ka, eyeglass mo. Kasta. Inyanagan mo, Uncle. Nanda, kuri ka. Nadamo raro na, nagtumatag-uli sa Sao. Inyanagan mo, Uncle. Rolly. Uncle Rolly, shock ni Auntie Soleng. Shakmat ni Antikol nga ingin. Apay na Auntie Col. Anti nga kaupukol. Medyo natangkan mo sabi ah. Sikan sabot, ibinalsa mo ni Scorpiso. Inya trabaho ni Uncle Rolly. Luto ko kami ng tantalo. Ang luto dati taltalon. Ano yung maluluto ti taltalon? Ipaluto mamma di bangkag ni. Ipaluto mamad na dyan ko kami tambak niya. Ano niya karamihan niyo? Bibinggang lahat yung bibinggang tako. Si Kamo na makauawat ay bagpagam ang. Inya nga talaga trabaho man ka? Luto yung kanin natin yung tantalo. Nagluluto ti kanan. Lagi di taltalon siguro si kay ti tagaluto ti kanan talaga panda ibalon. Siguro. Nagasat lata ang Weh, trabaho. Ano ti taon mo Uncle Rolly? 59. Hoy! 59! Ay na po, nagsapa ka mo na lungtutan. Na-stress lang mo Di ka pa'y nagmarmara sa baka, langakang ka. Ang kamanaragan ng tutanda kang an-an mong dito. Well, Nakawan mo, tarami din may kinyam. At ato ni bakit mo Uncle? At ato ni bakit mo? Ate ni ba ko, ma? Ay, dati ni bakit mo naka-violet? Wow, sana oh. Ay, nakatay! Kami nga gawin ni Kuan, ni Blakay mo. Tiltilon milahan. Ay, adi nakatirnaw! Adi pala nakatirnaw. Antay, nagwapo nila kayo, karkarupa na ni Aga. Hoy, Aga mula! Ha? Sino nga Aga? Aga-alabak. Aga-alabak. Kurana pa, Bade? agatay kung kurana ba gabihan. Aga-alabak kalaan. Kuya ni bakit nakarupa mo ni Nadine? Nadine lustre. Haan? Nanay. Nadingki. Uncle, ayan, ang buy-buya ka ti Suling Jeep, Facebook, wino YouTube, amam muna ka na amam muna ka. Thank you so much, Uncle, ha. Salamat, nagbuy-buya ka. Alwada man ka kumunot tita, baka manag. Ay, apay masiko, Raina. Uncle, naganak ka, kukwak to di labang Ay, sakto di may sanganinang ka no. Tatatangkal, pinayapanda ka ditoy, tanda kami tinari nami kinyam. Wan. Tatay, napang kami di jay, at nari nami kinyam. Mati ka tigamot, Uncle. Napigsa. Talaga nga napigsa, Uncle, tanarik namin. Wen, Uncle, pagtit ka man datatuwa nga kikit mo pagkasyayo. Jiduwa nga kay mo. Gituwa nga kikit mo. Wen, pagtit ka to. Gustaw! Kunang ka! Takargam! At Uncle, Nagamutang ka, ni nalulumag ni Maysa. Uncle, kami na magpagamit to, joke lang ha. Well. Ay, sunin ba kami ang gwapo ka, joke lang mo. Yalanda kami man tugaw, apaw, tugaw. Agaasan da ka, Uncle, at akargam na kargaan ka. Inay-ayam da ka. At alaw mo. Kitang to niya, tugaw nga. At tugaw ka to, Uncle, ta agaasan da ka. Uncle Lule, hangkang agkakatawa, taday ito'y hangang angaw. Gamino, hangkang mamati, hangkang nga maagasan. Iso nga hangkang agkakatawa at atwa. Oy, kita matabakan tukot ada apla na mo dato. Agkabitan isubok na. Uncle, ta kami di pagbagata nga mga gas tinatayang. Wow. So no, ato natulungan may naikatan mitigamod na. Wow. So tata, may niya di ba kami surutom laan. Wow. O sige, medyo ikidong kakalag kidong. Natinagan mo! Rolay. O, Rule! Amo yun no sino man gagamot kaya nyo! Rule, tinagan na! Inating kargam!
Brigada Tubaytong. Tubay tao! Ay naman martot natin mga kagamaw! Dahil na! Inyapay tingkar gang! Riaso. Karni aso! Martot natin mga kagamaw! Ikatong binusaan! Salamat. Bakla! Ay na nauyaw ka! Ay baklamot ko na naguray ka! Ikatong binusaan! Ay nagturay ka, guray ka, kabutulong ka man! Ikatong binusaan! May alay butulong ka! Ikatong Latag ko dapat. Ay, latag mo! Latag mo mo ka! Ang utal mo! Namayat siya ang undas ikaw. Uy, nagat safeguard! Agad bunubon. At tuko ka lang, Kal. Eh. Tuko ka, madita nga nanong ayusan. Mayatan tinit nam angkal, mayatan. Mayatan. Mayate. Oh, mamati kan, mangagas Oh, ka ingay. Tanong nga, agsubling, itigamot mo, ikad na karisita ang mga agas mo. Wan, di si tanda ka angkal tiagas mo Intun inauras si panagtaktak kim itibigan. Oras, Alas 3. Nasapa. Jadi kwa, di pumakita kabil mo iti platito Tapos di kagudwa iso tilambungam dadang mo so pagtigos mo. Tapos, no, di kinabati nga kagudwa na iso ti palaman mo tinapay. Kita mga agsubling, gamot mo Well. tayo. Tata, at daramigan tayo, kiniktot na ka lang ang kal, tatlo nga warm up ka. Tato, tikas na kamay kadata nervyos mo. Taga may daramigan tayo, tata. Ag-exercise tayo. Wow. Kayam. Kayang-payang ka. Kalsuro. Oh, manalon kaya na suling. Kaya na pa. Tata, manalon ka ko naman, kal. Manalon kayo. Wow, sige. Tata, may isa ka nga manalon di ammo garod dagiti trabaho iti taltalon. Amo ka. Ammo na. Ammom ti agaradaw. Amo. Among ti agraaw. Amo. Inya nga oras si panagraraot mo. Alas 12. Alas 12. Ay, tawin mo parbangaw. Partango. Na may mayat ti pasar alas 2 pino alas 3. Apay mo. Kasambutong ti kinasikil ti bunubon kun kinabasa ti daga. Jumi mo muna ng isbo. Well. Ayan. Among ti agapunaw. Amo ka. Sa bagay, uri umping nga babatit suling amo Amo da da. agapunaw. Wow. Tumakita lagi kapagayan, abuno ti dayan. Tata, ayapan ta. Di may isa nga dancer tayo. Wait, tatoy. Makantuyon, Amy. Amy. Makatutayak amuda ka bareng maasawang pa. Umal datoy umal. Wow. Mga makasao. Umal. May patuloy mo, Amy. Amy, makatuyan. Wow. Ayan, tumadil ka ng ta. Iyak amuda ka kiniingay. Uy, nagpinas ni Ibe. Aw, inay. Ay, ingay. Ipakilala mo nga raw. Rule. Rule. Rule ni Amy. Ay, ang mga malatagan. Gapaw. Tata, ningimi angkol, anak isuna ti Manalom. Wow. Nalawa ti Dagada. 55 hectares ti Tagada. Wow, mabalik ka Panagar Resort. 52 iti Bakada. Wow, inaldaw ka ng mga sinanglaw. 85 ti Baboy da. Wow, 85. Wow. Wow. 45 iti Kabalyuta may ka 46 sak. Wow, nagaduwa. 52 ti Manok da. 52 ti Napangok giduwa manok na batay. 52 kano ti manok da, napangok jituwa mano na batay. 50 haan, 52 mat lang ang mga natay napangok lang nasigutan ta bitrasen. Sa nga pulo, ti baboy da. Ay. Natay di may isa, mano na batay. Sa kapulo mo na. Ana, Apa awan ya? ti na batay. Napadala ni pamungpong. Alay, tata, igamam nga raw. Abol tingas kayo karot at sala kayo kiniini. Baka patingan na nga raw. Oh, nagkatay. Basta. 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 Nagriga mo tagbalin ng kwan. Si Tamo tagulding Hans Uncle Rule. Maestro, Ito paso. isa lang. Ay, kaya na din na kaya. Palakpakan kayo man Uncle Rule. May saka, abaro, kel bakas asawa ka,
family, dumawag kami mantarado yaw! Oh, yakay, anong mantarado da! Alangan nga arad dun, dati parahangan da ka nagpintas. Ako naradaw! Awan! Alay, sige, sigalat na taradaw, nakangisip ka maut. O si kamot ti pambilt nang. Mahina. Sige. O kaputa nakangisit ka, si kamot ti makinita. Wow, alay. Tataan ka. Amam ti drive taradaw. Tapno, maasawam ka no, nilit. Nalaga na? Ni Imi. Ni Omelette. Taumal garaw. Tano masawam ni Omelette. Dapat agpalastog ka, ipakita mo kasalo ka kalaing agarado. Kasto, natatiradong ingay. Dahil ka naman, Ay, gaman di duwa nga karay kay tara daw. Aguray ang kal, guray. Sakbay mo nga paandaron. May katoy ipultak tapay. Ay, kita pandaron, pandaron. Mamali na, lamo. Naranggas ka. Uy, nakanay kasi gas dyan. Darasudos mo, dapat driver. Ay, nabagam niya umilit. Ayaw, nagaradaw. Hanggang ano nakapasa. Baka nakapasa. Lahat ti kwamot, kasanaw, ti isunamot ti kasjay. Si kamot tagikaw. Wow. Si kamot kano ti arado, tayo sunat tag-drive. Si kakano matara daw tayo si kami kaya drive. Sige. May katoy ng kal. Andayin mo kalrule. Nagswerte ka, nagsimot na driver mo. Alay, sige ang kal. Si kati arado, ni umilit, iti ag-drive. Tapos siya mo di tambak. Dapat durudurang di ubot di tambak. Dato nga tambak, adabot ti dako mo na. Wow. Tano na alam, datang dako mo, ipasidam to kinyo omelet. Tantang, may katoy ng kal. Agrukop ka, tatulungan ta ka. Agrukop ka lang kal. Alimakan, rule. Ulay, sige, intas, si kami mang bangkat, tulungan ba kami man, boys? Sinang kal, kaya mata, rukop ka. Kau, rukaw! Alikas, di na ka lang na papanamong na lang kaya. Ay, kang kadang-dapat ipang tubay to. Wow, ay na, ada pang tubay to na. Parta ka maingay. Anang kal, anda ka ngayon, yan ano, durudurom lang di ubot ni ingay. Arat bong laang itas di Diyan mo tambak. tiulong niya, tatno, may subsub mo niya. Kaputa akap ti daga ni tatang na, pati tambak arat wag. Oh, datang. Siya mo di Oy, tambak. masinag ka lang ingit, na launin na dayon tikwan natin. Kung nalawag ka rin ti dagada. Oh, sige, Uncle, go. Go, Uncle, kaya mata. Ako rin ka tabi mo. Bangking sa iti sandal. Agarado. Pinarado kayo. Aray ka, nag-disconsumat. Apay nga eh. Kalostrit tarado yung surplus. Naplat. Aray ka. Nakapasama niya. Nakapasa siya. Ayaw. Ang kakano mo nakapasa. Thank you, umilit. Alay, sukatan tayo ti masawa. Tagay mo ni Kwa. Ni, yan na ganaw datoy. May sa mga tulong. Tulong dana. May sapay na umal. Tulong ng umal. Nakarkaro dana. Malala dahi ta. Ni Leng. Leng! Ni Rule! Katoy man. Leng! Ni Rule! Rule! Ni Leng! Shake hands! Si Kans. Kasta. Ayan. Ni Leng, anak mo't isunat ti may sa cowboy. Oy, nalaing nga sumakay! Wow. Tata. Kanta tayo kayo. Wow, ni kansyon tayo. May saka, abaro, ket makas-asawa ka. Pangasawa ka, di anak ti cowboy. Alisod mapustwa. No agsakay ka ba? Agsakay kayo adwang. Tingatirami ang rigid kayo. Sinakay kayo. Sakay. Ayan guys, sa family, dumawag kami ng tikabalyuyaw. Awan ti kabalyuda! Kano timbak ti tatinga mag-akop mo? Awan tikabalyuda. Awan! Karkaruma ka ba tikabalyaw? Sika tikabalyaw. Nasaki mo tanaw mo ah!
Sikat tiga balyo angkol. Sakayam ni ingay. Bumulo da man ti chinilas mo anak. Bumulo man data chinilas mo. Kasta. Simpan ating obil. God bless you. Dua anak. Dua. Igamam ay agsakay ka jibukot ni ingay. Tatakas pangarigan. Datoy kat kabalyaw. Amula una nga sakayan, tabaka marpaak, Jake, paragpak na. Alwada man, tabaka marsaak, data paragpak kurulay. Lakay na ang kabalyaw. Ay, bakla kaya mga kabalyaw. Bakutan ko ng mga sulay. Bakutan. Sige. Sakayan mo ng kal. Sakayan. Sige, awo. Sakayan. Pastan. Mali ay, itugaw mo. Itugaw mo. Itugaw mo ang kal. Sige, itugaw. Pastan. Nay! Sulay ka sulay! Apay lang. At alagdi sa libukok ko, duwa nga nagbukol, nagpara! Nay, bumatang ka ka, tibalaw. Paguri ka pabawan na! Paypayan ta. Pagpayan na tabalo, paguri ka paypayan. Palidan ka garo! Paguri ka ter... Palidan ka lang kabalo. Paludan mo, palidan mo. Palidan. Paguri ka rin na. Kaya Babalinan. Tata, sakaya mo nihingi na ng kal. Ayan, sakayam niingin. Surwang ka magsakay No kinayamam de talikod na. Datoy mo, di pasungo ti kabalyaw. Igga mama, ito'y kang kapal. Tata, tugaw kang kal. Aguray ka mo ba nga pagpapakaw? Tugaw! Tata, tanong taray, data nga kabalyaw. Pikpik ang jubo na. Piksaan. Sige ma. Sakit mo! Asla ka mula bumipitog tibuko. Alay, sige, may sabay, sige. Sige na, kanta na malpasan. Go! No, agsakay ka ba? Sige na! Ilang! No, ikaw! No, agsakay ka ba? Agsakay kayo atwa. Tingatirabi agriin kayo. Sinakay kayo. Nakapasama laan. Nakapoy. Bakam daman. Inyati kayo mo, isuna mo ti kabalyo, tas ikatag tugaw. Kanaw. Si kamo ti kabalyo, ta isudag drive. Ay, tugawan ta, mapaloy, mapalitan mo, lalong po dati buko mo. Ay, may kapoy lang kang. Makapal-al karulay. Last na to yun. Lason, si kamot ti kabalyo, tani kuan lenti kwa sumakay. Wow, na may kapoy lang. Si kamot ti sumakay At kabalyo ka ng kalpartakam tanalpasan. Last ato yun. Tanangkal, lason. Palpasuntan, tali naka-video tayo di YouTube. Sige, tugaw. Ali Ngayon kapay na tagal-alag kayo. Sige nga rin din parang tugaw. Tayo sumot ti sumakay ay. Sige, tugaw kayo. Sabi nyo dyan, ilupuyot tanay, tanong masuntan. Ay, tugaw. Sakay kan live. Tata, datoy mo di agmaya ang kabalyaw, duro-duron manaw. Siyempre agmaya, di ko marampingat, hindi yung kalawiki yung pag-iibos na. Alay, sige, maestro. Pasok, sinakay. Agsakay ka. Agsakay kayo. Sinakay kayo. Ayos, nakapasay suna. Maday. Wala ang kakano nakapasa. Ikanta twist na. Wang. Ang kabalyo ka. Ay, agore ka len! Len! Panalpakan ka nga tulong agore ang kalampay ka nalpas. Ampay nalpas. Last nga talaga na ito yun. Wow. Ikantay di drama na. Wow. Sika di kabalyaw, tapos siyak mo ni Philip Salvador kala pelikula dahil mo ti kontrabida paltugan. Wow. Yan. Siyak na paltaw. Sika mo di kabalyaw. O sige. Lason ang kal. Lason. Las. Ang pinali dataw. Ang pinali ng kal. Sige, parintumang ka ulit. Parintumang ka ng kal. Ala, ito malpasan ang kal. Parta ka mo ng kal. Nag-alala ko. Parta ka nagpudo. Ay, sige. O sige. Parintumang ka lang. Tapos siya sumakay. Tapos alamidin tanga pelikula. O sige. Nay, ayam tayo. Biyak na tinakaya. O sige. No. Kuri na suling 5, 4, 3, 2, 1. Lights, camera, action! No, agsakay naman. Agsakay kayo. At wag.
Thank you, tamay saka ng paragsak at tangarabi ka na kami, amen. Ayan. Palakpakan tayo man ni Uncle Rolly, Apo. Ayan. Ayan, tatay Uncle Rolly, sinundo na kay Jai. Tata, itulog na kamot laon. Nga mga gore ngayon, bago ang lahat, akhay ka man pa'y angkal kay YouTube camera tayo din. Kung itantigin niyang atangkal, gore ka. Akhay ka, Jay. Sakay tayo nga lipas sa Uncle, aghay ka man pa di YouTube channel tayo. Tano tikas naman nung walang aldaw, maguyadakan ija YouTube. Ayan, tano, ag-trending ka, tano ag-trending ka, baka dantugot di mangtutis nga sponsors para kinyang. Ayan. Ipakasta mo tayo di audience. Ayan, tap na makita na iso na nagayro pa tayo di YouTube ton. Na-post mi na ito di man, mapalabas di manungal daw. Once again, thank you so much, Uncle. Ako rin, itulog ta suli. Itulog ta. Tatangkal, mapuyang to ti sariling di YouTube channel, iti daos ban ha. I-share mo to, tano ado pa di makabuya kinyam. Ayan, makatuyang ingin, tayo tulog ta. Kunting katahimikan lang po, tayo tulog min yung Uncle nga ruling. Dahil di makayak ako nga makipagtulog, hindi kayo naong liko. Uncle, no makalaglagip ka kanya, may kamahingiliw ka, at patpataginat ka lang ha. Maapong ba nga managbubutang kami, hanggang agpadpadlaw. Tani, tinawunta ka nga palagipan, hanggang madanagan. Kung dati kay kaya mo nga pabanglo, impabalon meng. Amin nga kasapulam, midyas ulos, at amin tanutik aglamay. Kung atamot, ti barya di tabulsam nga inkargamit, taknon bagla pamasahin, nga dumanon kini San Pedro. Ang gagarot yun ay karyapaw. Gaalay garot. Kung di ka kaibigan lang po, tayo tulot men ni Uncle nga ruling. Ayaw mami ni CBO, takun na kami tani. Aklisi kay patakas na may sagay! Oh, CBO! Lise! Ito'y di paguluwanan natin. Ito'y di Nakatupay lang na. Ito'y di pagbintakan tini. Ako ka mo na. Lise! Basta, Lise antay! Kasi ka basay, tabaka si ka masakit kilungong. Alay, nene ang kagagsiranak, tayo labas me! Di kayo katinilikutin tagpila kayo ti laptop. Styro. Laptop ko naman ano, sosyal. Saan? Dahil sa mga tunggakan dati kabakyan. Narorosuli. Ay, Rule! Ay, ko itulog ka na. Tingnan! At yung bagayang Heaven's Gate. Alright, ayan. Thank you so much ang kay Apo Kawawit. Tadupay Apo, Timabuya tayo. And once again, na kami Apo, Tisoleng House Band from Urdaneta City. At ito po yung servisyo compliments ng Scorpiso Funeral Homes. When ang kayo pa yung kawawit Apo, tati ipahay, iti bunggoy, iti suling daos, bandat kas lahalo-halo Apo. Umununag, umimimas, rumabrabi, pumipintas. Palakpakan tayo ng tiga suling. Basta magkiningin! Salamat, Naimba Therapy!